Chino! Opa. At ako'y nagbabalik na po ang Spicy Opa mo sa radyo. Walang iba, DJ Kim Chino, para i-gaslight ka na okay lang maging single. Shoutout natin dyan yung mga sinasabing okay lang, single ako, okay lang na sarili ko na lang muna. Pero ang totoo, wala naman talagang nagkakagusto sa kanila. O di kaya mga gusto nila, hindi rin talaga sila gusto. Diba? May mga ganyan na ang yabang-yabang pinagmamalaki. Wala akong jowa kasi choice ko. Utang na loob. Kaya ka walang jowa kasi hindi ka gustuhin. Biro lang, mahal. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. Di ba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 pampalubag loob. Hindi. 3 dahilan kung bakit okay na single ka muna ngayon. Talaga ka naman. Sige. Ito-tolerate ko yung pagiging single mo sa hirap ng panahon ngayon. Sabi ko kanina, mahal, una, ox lang na single ka muna kasi makakapag-focus ka sa sarili mo. Ito yung sinasabi natin na habang single ka, mas marami kang oras para sa career, sa ibang priorities, di ba? Mas madaling mag-allot ng iyong oras sa mga bagay na dapat mong tuunan ng pansin. Kasi kapag nasa relasyon ka, mahal, mahahati ang atensyon mo, mahahati ang oras mo, 'di ba? Sabi ko nga kanina, kung hindi ka marunong mag-time management, utang na loob, wag muna kayong magjowa. Kung hindi kayo makakapagbigay ng quality time sa tao, wag mo nang guluhin yung buhay ng taong nananahimik. Lalo na wala ka pa sa buhay nila. Huy! Diba? Pangalawa, mahal, ox na single ka muna kasi mas kontrolado mo ang gastos. Diba? Sa hirap ng buhay ngayon, ang presyo ng krudo o ng gas, lalo na yung mga naka-diesel dyan, hindi mo kontrolado. Diba? Diba nga? Diba hindi natin alam kung paano papatigilin yung pagtaas ng presyo ng gas na yan. Kapag single ka, mahal, alam mo na kung saan iba-budget ang pera mo, 'di ba? Wala kang reregaluhan, wala kang hahatid sundo. Ano pa? Wala kang bibigyan ng mga Dubai Chewy cookie na 'yan. O yung malang Dubai Chewy cookie So imaginein mo kapag yung jowa mo nagkikrave niyan, definitely bibilan mo. Magkano piraso ng Dubai Chewy cookie? Mga 200 pesos, di ba? Tapos ngunguyain lang nila ng mga 1 minuto. Di ba? Ano pa? Ilocos empanada. So sabi ni Boy Dot. Kasi nga, meron kang jowa na ipiplease. Meron kang satisfaction na dapat mong ma-meet. Pero kung ikaw ay single, imbes na 2, 1 lang pwede na. Minsan nga tubig-tubig lang Uy, aminin natin, minsan mas kuripot tayo sa sarili natin. Pero kapag tayo nagmahal, lalo na maling tao, yung binibigyan ka ng trauma, yung talagang niloloko ka, galante ka. Diba? Kung ilulook back mo yung mga nakaraang experiences mo dyan sa ex mo, yung nagbigay ng trauma sa'yo, ay nako, ang dami mo nang nagastos. Diba? Shoutout natin yung mga gumastos ng pagkalaki-laki sa maling tao na hanggang ngayon hindi na mabalik. Diba? Shoutout sa mga may trauma pa dyan sa mga maling tao na ginastosan nila. Ewan ko ba sa inyo? Ang galante nyo kapag niloloko kayo. Kaya ko rin kasi, kaya ganito ako kasaya. Naalala ko na naman yung mga panahong gumastos ako sa maling tao. Ang ngayon, trauma na lang yung binigay sa akin.
Anyway, mahal. Dalawa pa lang yan. Hanggang 9pm pa naman si Kim Chino. Pero kung ikaw ay nabitin, kami po ay naka-live sa TikTok at Facebook page ng Love Radio Manila. Tuloy natin ang ating kwentuhan at lambingan doon. But for now, balik na tayo sa tugtugan. Manatil nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.